Okay, hello. Good afternoon. Ponghe Patchoy na rito sa Binondo, Manila. Chinese New Year. Daming dragon. Oh, ayun. Ito, maganda. Lulubo pa naman ito, di ba? Mamatay na yung kausap ko eh. Oh. Kasama ba? Medya, PTV4. Ay, naku. Street foods. Ito yung usong laruan ngayon ng mga teenagers. Pangipit sa buhok. Where do we go? Meron ako rito pinakana
Ito, nakita kong pinakamagandang tindera sa Pinunsa to. Ayan. Siya yung nakita kong pinakamagandang tindera dito. Ayan. Hello, hi. Kung hi Patchoy. Hello. Alam ko sa talit na Ayan to. Pagkain ni Chick. Ayan to. Koy. 100 maliit. 150 kilo na lang. Isang kilo po pa. Uy. Prutas. Oh, ayan guys. Diet, diet. Strawberry. Big Pami po sir, Big Pares. Halo-halo rito. Pera eh. May 100 kami sir, small size lang. Teka na lang. Same na yun. Buy one, buy one. Walang get one. Oh, ayan. Street foods. Candy Worldwide daw. Candy Worldwide. So, ayan. Sabu-sabu. Ayan, oh. Opo sir, container only. Ayan, maraming sarap. So, ayan guys, dito lang muna tayo dahil pupunta pa tayo sa
Lucky Chinatown Mall. So guys, keep it up, subscribe.